Welcome back kalapatids. Kunting update lang sa mga warrior natin. Galing training kahapon. So smash yan. Sobrang hirap ng pauwian kahapon kasi walang tigil ang ulan buong araw. So bali yun kalapatids. Bali 699 lang ang nakauwi kahapon. So yung nismate niya hindi na pinalad umuwi. Mukhang tumubod na siya kasi maghapon na ulan. So ipapakita ko sa inyo si 699, yung survivor natin. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Yun siya. Lapit natin ang konti yung camera. So ito yung 699 natin kalapatids. Yan. Grabe, laki ng ilong. Yan. Pero nakikipagsabayan pa rin siya sa mga speedbird at nakauwi siya sa kasagsagan ng ulan. So ito siya, lumabos sa ulan, di man lang nabasa yung pakpak niya. So napabilib nga ako sa ibon na to kalapatids. So, ang nilipad nito kahapon ay 99 kilometers air distance. So bali nakauwi siya kahit umuulan. Yan. So yun lang kalapatids. So habang iniintay pa rin natin yung nismate ni 699 ay tatanggalan muna natin ang daon yung dalawang buko natin kasi nagsisilaglagan na. So kung gusto nyo kong samahan, tara, let's go kalapatids. Bang.
Apik, kwarto, liman. Ano? Ken, palitan ni. Pare, kung sa tiya. Bam. Ilok. San, kunilok tayo sa pao. Kaya lang, unang mutuwa kasi. Eh! May maliw. Saan ko ay labang mo? Hindi, nakakatay lang kasi eh. Say hi to my vlog. Nakakatay lang kasi eh. Makapuno mo siya kaya, kinakaw. Baw. Yeah. Hindi tayo makapatak sa pagkukuhan mo eh. Makapuno-puno. Baw. Sino yan, Sir? Sir, turo mo. Turo mo, Sir. Welcome back, kalapatids. Yon, sa kakatapos lang natin nananghalian. So, inayos natin yung mga dahon dahil gagawin nating walis pag natuyo na. So, hindi na tayo bibili ng walis natin. So, yon kalapatids. Pudpud na yung dalawang buko natin. Yan. So ito na yung mga warrior natin pang south mga kalapatids. Nakaronda position, kala nila parorondahin sila. So mamaya natin pare-rejengin tong mga to mga kalapatids, mga bandang 4:30 o alas 4 ng hapon. So dito ko na tatapusin ang video to kalapatids. Maraming salamat sa inyong panonood. Keep safe and God bless.